beri kayak keram lah deh kanya pom kalau orang tak Doon siya lang kalaw. Doon siya doon na ako. Labay sa araw. Nakbay mo siya. Kantihan niya. Titi adu ma. Ato ba lang. Ano? Bampansong mo. Kapat mo. Dungay ka? Kaya ang dungay mo na natin. Yes. Ano saw? Ay, hindi ka kasi